Yo man, one more time. Wow! Dito nagkaisip at dito lumaki. Mahal ko to't pinagmamalaki. Yeah! Albay walang katulad, albay numero uno. Mas dalbot makinig ka sa tabi. Wow! Dito sa Yo man, one more time. Di ko lalo matitibay, talintado, mahigos. Pag sinabing albayano, kulang ang makanos. Diit ang hugapon, urago ng gabos. Mga banwaan, syuda ng diretso sa matanos. Hindi ko nagibatan, ang simple magkabuhay sa albay. Sagana sa pagkaunin kulay. Mga produktong tingurgulyo, kalambang banwaan. Mga syudad na asing salon, abo ko ng bayan. Albay, mga magayuno ng mga lugar na pwedeng pasyaran diti. Mga masiramo ng mga pagkaon, asistado at din syempre talagang mga mabuot at din malambing ang mga tao. Hindi lang yan sa Yo man, one more time. Wow! Iba't ibang kalamidad ang bagyo ang dumaan. Nalampasan ng mga tao ay nagtutulungan. Mapapabilib at mga sa ganda ng albay. Talagang wow, mapapahugas sa ganda ng albay. Yo man, wow! Yo man, one more time. And the round two. Wow! Last round.
Ladies and gentlemen, we will now go to the scorecard. The winner by unanimous decision, blue corner from Negros Island region, Brandon Sabelio. Wait, there's more. Congratulations. Sit back and relax because Jake, Shamson, and company will give us their dance number.